Japan, minsan, mas mahirap pa hanapin ang elevator kaysa sa mismong train. Kung may bitbit kang bata, stroller, o malaking maleta, alam mo yung feeling na paiikot-ikot ka sa station? Hanap ka ng escalator, lalakad ka sa ilalim, akyat ka ulit, tapos mali pala yung platform. Yung plano mong 5-minute transfer, naging 20 minutes. Nakakapagod, di ba? Nakaka-stress. Hindi lahat ng stress galing sa itinerary. Minsan, galing sa simpleng logistics. That's why Nomad Diaries offer door-to-door service. Wala nang hanapan ng elevator. Kung gusto mong i-enjoy ang Japan, hindi i-endure, message us now. Nomad Diaries brings you straight to the experience. No detours, no drama.